So, yan. For today's video, nandito ako kila Chichi. Hindi ko alam kung mag-aate ako sa kanya kasi mas malaki siya sa akin. Oo, pero mas malaki kasi siya sa akin. I mean, matangkad. Ako yung malaki. Grabe sa malaki yun. So, yan guys. Nandito ako kila Chinchin. Pag naisip ko, parang ako magsasabi ng ate. Ganyan. So, ayan. Gagawa kami ng... Gagawa. Ano tawag yan? Egg sandwich lang, kuya. Kasi gumagawa ako nito. Yung sa seaweeds. Alam mo yung seaweeds? Nasa dagat? Nasa lagi ko green. Yung green, yung ano. Doon ko nilalagay, hindi man talaga sa lettuce. Kasi may nakita ko kagabing lettuce. Sumakit ulo ko sa'yo. Bakit? Ang pagkakaintindi ko, ito lang. Ngayon mo sinabi, egg sandwich lang pala. Pampirang buhay. Ay, di man, guys. Akala ko ito. Kagabi ko pa iniisip ng pagbili niya. Sabi ko, ano kaya gagawin niya dito? Ganun. Egg sandwich pala. Hindi man sana ako yung egg sandwich ang gagawin ko. Ano? Ano lang, parang lalagyan, papapakin ko lang sa siya. Tapos naisipan ko, mag-content na lang ako, tapos gawa na lang kita ng egg sandwich. Kasi, ano ko is... Ano lagyan mo na twist? Tinwist mo lang. Simple lang naman yun. Kasi ano, ordinary lang naman yun. Wala lang, naisip ko lang. Itatry ko kasi. Ginagagawan ka nga daw niya ng egg sandwich na special. Naigurante talaga ako. Akala ko ito lang. Ayan, makainin ko yan sa'yo ko. Yan lang. Tapos ano kasi, ang ginagawa ko, yung egg kasi na may mayonnaise, nilalagay ko dun sa seaweeds. Yun yung inaano, pinapartner ko. Hindi man talaga siya lettuce ang pinapartner ko. Kaso nga, pinakita ko lettuce. Minsan lang ako makakita ng lettuce. May mga seaweeds na nilalagay sa mayonnaise. Yung mga ganun na kasi pampalaman talaga sa bread. Oo. Eto, pampalaman talaga. Tapos sabi ni Tita, bilan daw natin siya pag uwi mo doon. Sige. Ng lettuce. Seaweeds. Lettuce, kuya. Kasi good for health. Mga green, gulay-gulay. Matcha ba? So yan, mag-ano muna kami, mag-coffee break daw sabi ni Kuya Noli. Tapos maya-maya. Actually, ano na nga ni Kuya, 9:30 na kuis. Madali, mabilis. Mag-ano na ako, magpakulo na ako ng itlog. Pakulo pa pala yan? Ala. Kuya, syempre kuya. Hindi ko alam yan eh. Wag na kuis, wag na pakuluan. Magpapakulo Okay na to. Or piprituhin. Depende sa kanya. Pakulo pa pala yan? Okay na to kuis, wag na tong pakuluan. Huwag yung pakuluan, lagi sa toppings. Kuya. So, eto. Hindi naman pala ito nabasag. Kay Tita, dito kay Tita. Mga kabikulan, ito na yung itlog. Hindi, wag na natin siyang hugasan nata. Kasi babalatan man lang din. Hugasan mo pa. Wag na. Hindi naman gagamitin yung ano. Ay, mamaya ako na ilagay. Pakuluan mo na. Sasabi ko. Pag nalilito ako, parang yung gagawin ko, Ako kuya. lang Bicolana, huwag kang mataranta. Ako nga lang ito. Ako lang ito. Yung gagawin ko, nakakalimutan ko naman, natataranta ako. Ako lang muna. Sasabaw yan, ay magkakrak yan kapag bigla mo nilagay na mainit na. Pero pag nakasabay doon sa tubig, hindi Kaya Sige, naman pwede naman. Umiinit na yung di ba kumukulo uminit. Umiinit na rin yung itlog. Sige, pwede naman. Kasi, Pero ang maluto technique ko na. kasi, kasi kuya kami, parang, syempre, naturuan, kumbaga. May knowledge, char. Kasi guys, may minutes kung paanong gusto namin kaluto. Kung pwedeng well done, kung medium well. Kaya, ganun kasi ako. Parang may minutes siya. Kaya nasanay ako na ganun magluto. Papakuluan ko muna yung tubig. Tapos, pag nagkulo na, doon ko na ilalagay yung egg. Tapos, doon ako magbibilang ng minutes. Para perfect yung pagkakaluto. Depende kasi, di ba, pag gusto natin medyo, yung yellow niya. Para medyo hilaw ng konti. Ganun. Depende. Pero since, well done naman yung pagluto natin, sige, kahit wag na tayo kahit wag na tayo minutes. Experiment, kuya! Ang dami ng experiment. Experiment! Ganun nga yan. Dati ganyan din ako magluto ng egg, kuya. Yung
yung ilalagay mo na kahit hindi pa mainit yung tubig. Pero kuya, nung syempre pag may bago tayong nalalaman, na-adapt natin, tapos yun na parang, Depende naman yan sa'yo. Ganun pala yun. Pero depende yan kay kuya. Kung hindi niya, papakuluan yung itlog. ang sabi niya, Chen! Ikaw, Chen, ha! Sinasabi ko sa'yo, Chen. Sinasabi ko sa'yo. Marami matatawa doon. uy, experiment ba gayon? Oo nga, oo nga, oo. Try mo kaya, may itlog pa naman yan. Medyo malasado. Gusto mo pa kuya? Ha? Yung hindi na papakuluan. Oo. Gagawa ka ng ano? Dito, Bes. Siguro ba kayo Bakit ba itlog ang topic nyo? kuya? Ipagawa na natin. May Bakit kayo, ha? Baka gusto niya mag-bread roll. At itlog kasi kuya yung ano natin, yung main dish. Ikaw kasi, sabi mo kasi huwag na pakuluan. Yan, Kuya, hindi man yan low-bat. Ito yung nakita mo. Ay, oo nga, ano? Yung isa Memory yan. pala. Yung memory yan, kuya. Ilan yung memory mo? Oo. Ilan ang Magdi-delete na ako. Madami na. Isa pala memory mo? Isa. Madami ka ng video, paubusin yung ano mo. Memory mo. Oh, 51 hindi. na. Dinidelete ko yan, kuys. Ipasa. Bakit konti na lang? Oh, pag na-delete na yan, mag-ano na. Hi, Tilo! Uy, si asawa ko! Future husband! Meron na yan. Ay, meron na. Kagabi. Ala, meron na pala! Ang Meron sakit. na yan, tanungin mo siya. Ay! Ang sakit. Magsorry ka! Sabi pa naman ni Kulana, future husband. Tapos Wala meron na. yung malalaman. Meron na pala. Meron na, Huwag Jane. natin, Kagabi. huwag nating pilitin. Sinubuhan niya pa Huwag nating pilitin nila ayaw. Kuya, 3 beses kagabi. Ikaw talaga pa. Totoo! Totoo! Sabi pa naman niya, doon na siya titira sa kubo. Tapos yun lang palang masasalubong. Huwag na. Kagabi lang. Kagabi, oo. Alam mo, sinubuhan niya ilang beses. Yes. Okay lang. Okay lang. No problem. Dami pa naman dyan. Wala na. O ano? Wala na. Ano? Wala na tuloy yung excitement ko na wala na. Wala na. Paano ba yan? Paano ba yan? Oh. Binigyan ka mo ng chinchi. Nalaglag ka agad. Hindi sabihin ko to! Wala na talaga. Umamin na eh! Umamin na siya. Magpapaturo sana ako sa kanya magmotor mamaya. Wala na. Wala na akong gana, kuys. Paano? Ano nang gagawin? Oh, wala na. Umamin na eh. Umamin na siya. Si Bigong pinamamin na binuking on the spot. Ano ko may kahit yan? Ano? Ano? Yan, ko man sabi na. Naligaw pa siya nililigawan. Kahit kaibigan pa lang yan. Kaibigan, kahit na sinubuan mo na Kaibigan eh. talaga, ilang beses Malayo. sinubuan. Oh. Kaibigan. Ano? Kakaibiganin. Magkakaibigan. Ay, sus. Sinamagot ko lang ugali niya. Ano? Babaero ka kasi. Hindi na ko ba yan? Hindi, sabi mo hindi na. Bakit dati babaero ka talaga? Pag pag nandito ako, hindi ka babaero. Pag sinasabi mo hindi ka babaero, wala na. Kagabi kasi wala ka, kaya yun na muna. O ngayon na nandito ka, ikaw naman. Di ba, Ate Lo? Pinaglalaroan mo ba ako? Ha? Ano? Bahala. Sino? Hindi nga sa'yo. Basta nagsabi lang ako. Ngayon ka na pala kasi. Ano? Wala na. Wala na. Hindi. Paano ba Move on na lang. Excited pa naman si Kulana. Kaya nga, ikaw, kanina pa kita hinahanap. Wala na. Ano ginagawa mo dyan? Sorry. Sorry. Mag-sorry ka. Sabihin mo, sorry, master. Sorry, master. Wala na, talaga. Ipakilala mo. O, pakilala mo na lang sa akin. Support na lang ako. Support system ng love team nyo. Hindi ako kinakausap mo eh. Hindi mo siya kinakausap. Ba't di ka kinakausap? Pinapansin ko siya. Hindi ako pinapansin.
Bakit nga inaway mo? Nung babae ka na naman. Ewan ko kayo. Ewan ko sa inyo, kasalanan namin. Akala, sabi ko na ewan ko kayo. Pag hindi ko napansin. Wag na. Nalo. Basta maraming paliwanag, malabo. Damo rin nagsasalita, lalo nagkakamali. Yes. Kasi nga, mali yung lalaki. Di ba? Yeah. Ano? Takot ka. Wag na. Ano? Iiyak ka na. Huwag kang iiyak ha. Oo, ayaw ni Bicolan nang iyak. Ayaw ko nang iyakin. Matapang ako na mo iyakin. Matapang ka. Oo. Tapang daw. Strong ka din. Strong din kasi ako kanina. Strong ka din. Siyempre, basta ikaw. Basta ikaw. Ikaw pinapa-fall mo na naman ako. Tapos pag wala na ako dito, iba na naman. Hindi na. Wala na, wag na. Sinatot na kita. Yung itlog, okay na. Sinat na kita. Kita mo. Nag-chat ka kay Bicolana? Nag-chat ka sa akin? Anong chat mo? Wala ka man chat. Nakita ko ng pangalan. Ano ang chat mo? May chat daw siya sa akin. Wala ka man chat sa akin. Ano ang chat mo? Sabihin mo. Ano chat mo? Para kung totoo talaga na nag-chat ka. Ano ang chat mo kay Bicolana? Huwag mo lang basahin. Nalala mo yun. Hindi, nagkulong ka man lang ito. Ano ang chat mo? Basahin daw. Mapabayaan mo na daw. Ay, naka-ano pa naman. Basahin mo. Naka-open pa naman. Ano? Ano chat? May chat Basahin ka mo sa kasi akin? chat mo. Wala man Ay, yes. Wala. Wala kang chat sa akin. O, alin ka dito? Dami. Kuya, madami kasi sa message request. Alin ka dyan? Ibang account niya yata gamit ni Tilo Hindi. Ano na Marcelo? Ang tagal. Takot. Marcelo. Marcelo, maglaba ka. Marcelo, maglaba ka nga doon. Baka ako yun din naman yun eh. Lalaki yun eh. Lalaki yun. Ano yun, Marcelo? Lalaki. Lalaki. Ba't pag Tilo, ano? Ano, medyo smooth. Tigahin ko rin. Ito. Tingnan natin. Ano nga message mo? Basahin mo. Tigaan. Siguro ulit talaga. Ano pa pangalan ko? DJ. BJ. Ano nga muna? Buko juice. Ano nga muna message mo? Kung totoo. Butan ko eh. O, tingnan mo. Tingnan mo. Wala man talaga yan quiz na chat. Oh. Hindi ako inad eh. Dakulan kaya siya kuyang babae, kaya nahihirapan siya na Oo. kung sasako. Kung sino kasi ang present, yun din lang sa kanya. Grabe talaga. Jen, Tilo. Ay, sanay na ako dyan kung sino yung nandyan. Siya. Pero pag wala, iba na naman. Wala na. Wala na. Oh. Babayero naman talaga yan. Babaya kang wala. Tapos pag wala na, ikaw ang pagkatagaan. Babaya kang wala. Ito po! Pati pala si Jinjin. Chen. Minsan, di ko na lang alam. Chen. Wala lang. Chen. Babaya kang wala. Babayero, wala. Ewan ko sa'yo. Wala nga ako. Babaya kang wala. Ano po, yung babaero nandito. Asan man? Hindi niya nga ni Kuya Ramang Hindi nga siya pangalan ko nag-message. sa Hindi ano. nga yan. Hindi nga nag-message pa ganyan. Alam mo yung parang nang-ano lang? Yun. Yun yun. Hindi nga kita na ang siguro na Iba mang ata na ad mo, iba kung manata Di pa kasi kung baga Wala na-add ka ko. dyan. Naka-ano lang yan. Ang naad ko si Gwilla. Naka-ano nga ka lang yung stilo. Naka-ano. Paano? Di mo man nga alam pangalan ko. Yung tunay kong pangalan. Ano ba pangalan ko? Naka-ano nga Ano lang tunay yan. kong pangalan? Tingnan mo. Ha? Oh, hindi niya man Oh, kuya diba? alam. Naka-ano nga lang Ano nga yan. sabihin mo? Hindi niya nga alam pangalan ko. Naka-ano nga lang yan. Alam nga sabihin dyan.
Wala, pati kuya pangalan ko pala, hindi man alam. VJ lang ang alam Iba na kasi niya. ang alam niya ang pangalan niya. Oo, madami kasi kuya pangalan, kaya minsan nakalimutan niya Iba na ang ata. pangalan ang alam niya ngayon. Tingnan mo na yan, kung hinahanap. Hindi nga. So yun guys, check natin yung ating itlog. Feeling ko okay na siya. Feeling ko lang. Wala, nagbiak na okay na ata yan. Kanina pa. Yung paano yun? Ay, may nagputo. Okay lang yan. Ayan, may nagbiak-biak siya. Okay lang yan. Tatanggal naman yan. Natatanggal naman ng ano. Kasi Ano muna natin? ano yan yung itlog na ano? Ah, yung ano na? Yung pisaan na. mamimisa pa lang ng mga manok. Isa man lang yung na ano nabasag. Reaction. Isa man lang yung nabasag. Mamimiyak na. Ayan pa. Ano? Sige. Ayan. Paanin muna natin mainit po kasi. Super init. So yun, magigib pa si Chin Chin. Pero dito man lang sa may gilid. Ay! Wow! Kasi nung last kong pag-igib dyan, mababa. Nataasan na pala. Oo, kasi... Di ba? Naalala mo? Sino yung nareklamuhan mo nun? Si tatay ba yun? Oh! Nakaganito ka na. Si Dilo na nga yung ano dyan. May purpose talaga yun kung ba't yan mababa. Bakit? Kasi ito yung mababa din. Tapos pinaangatan kasi. Pinangatan. Kaya nagbaba. Kasi dito, para may daluyan ng tubig galing CR. Oo. So yan. Let's go. Loko? Ito na lang ilagay yung Balatan na natin. Yes. Kasi kabalat lang kami ng itlog. So yan, babalatan na natin. Sige natin. Te, nag-10 na naman ako. Sige, gano'n na lang. Yung tawag sa'yo. Te, Ay, ilang taon ka na kayo? 19. Nag-20 ka na. Ikaw, mag-20 ka. Eh, hindi, kaka-19 ko lang. Ikaw. Nakanitin ko lang yan. Team lang naman tayo. Ito Oo nga. Ano, te na lang. Kasi di man nga ako sanay na parang tinatawag sa parang sanay kami doon na parang te, ganyan. Kahit magkaedad, te, be, ganun. Tanda naman yan kung paano mo siya T. tawagan. T. B. Te, be, ko, ya, ko, ya. No, li. Ano? Hinati, no? Pero kinakain naman talaga yun, yung bagong itlog. I mean, Sa ano? China ata. hindi, kahit dito gamot yun. Pag mga babae pala, tapos ang itlog nakakatawa. Iwag ko ba? Natatawa ka, Kois? Bakit ka natatawa? Natatawa daw si Kuya. Iwag namin tawa dyan. Bakit? Ganito ka mo mag-awag na itlog. Itlog ba nga kasi ito, Kois? Ha? Egg. Go. Ayan. Tapos, ayan, nakalimutan ko. Maghugas pa pala tayo ng... Sige, carry mo na. Or... Ako na. Sige. Yan, si Chin Chin na muna ang paugasin ko nitong lettuce. Ang kita ng flower. Flower! Talaga. Thank you so much, Bulan, na nag-abala ka pa sa flower. Sige. Gift ko yan sa'yo actually. Ngayong December. Pero tumatanggap ka ba ng batag? Okay lang. Di ako tinanong ko yun. Hirap batang na yan. Wala kasi ako kuya maire-regalo sa'yo. Tumatanggap Kanina ka ba pa ng kumaki batag? yung batag na yan eh. Oo. Basta hinog. Sige, Kois. Batag sa December. Ngayon, magpapasko. Ikaw tumatanggap ka rin ng maruya. Oo, Kois. Oh, sige. Basta galing sa'yo. Sige. Eee. So, yan. Ayusin natin. Ito na po ang egg. I-mash lang natin. Gamit ang ating tinidor po. Ikaw na lang. Sa ano?
Diyan? Nahinay ako sa lettuce. Ah, sige, ako na lang. Wait lang. Bumusan ko na lang para mag-grow. Oo. Sana all. So, ayun. I-mash lang natin to. Nahinay ako sa lettuce. Parang gusto ko pang itanim. Tanim? Tanim ulit. Sige, ako na sa lettuce. Ikaw na nito. Dudurugin Oh, mo. dudurugin lang. Sige, si Chinchin na lang muna yan. Tapos, ako na dito sa naman na to? lettuce. Si Chin na lang bibidyohan ko kasi palagi nyo naman ako nakikita sa ano ko eh. Kaya siya na. As in, durog na durog o hindi naman? Okay. Hindi na masyado. Pero, sige lang. Durugin mo lang. Sa ano ako? Yan. Ang durog tayo ng itlog. Hindi ko alam kung ang gagawin dito ni Beauty. Pero sige lang. Hindi natin yung gagawin niya. So tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And only our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows. May pepper kayo ba? Wala. Kahit yung hindi ka nadurog sana. Pwedeng bumili. Oo, dadurogin mo. Kahit yung durog na, pwede Papalam na. ba? Ay, doon sa barak. Sa barak daw meron. Di ba lang bibili? Okay na ba to? Okay na to. Durog pa sin durog. Ang alam ko lang kasi yung bread kakainin lang. Ito, okay na to? Okay na to, guys. Ito ba okay? Okay na to. Okay na yan. Okay. Guys, yung lettuce, tapos yung egg. After, Next na gagawin. Yung ano coffee mo? sige lang. Hindi mo naubos ito? Ubusin ko yun. Sige. Masarap ka kasi magtimpla. Kaya ubusin ko yun. Yan. Buti alam ni Vicky. Nandito ako sa pudel mo. Alam naman, contract kita. Go. So, next yun, guys. Nails. Ang pahit ko talaga. Wala na. Nalamangan ako, boys. Nalamangan na ako. Nang ganda. May ano tayo dyan, Beth? Wait, kaya mo na. Diba strong ka? Sige nga. Strong din ang ngipin ko. Ito na. So, yan, guys. Lagyan natin na. Hindi ko alam kung masarap tong dressing na to kasi ang palagi kong binibili yung real mayonnaise ng Lady's Choice. Yung palagi kong nilalagay. Kaya hindi ko alam kung masarap tong dressing. Pwede daw. Ate na doon yung reason mo. Pwede naman siya dito. Charot. Ano kasi para madurog ka. Ang dami pala nito, no? Nakalimutan ko mag-ano sana ako nang mag-separate ng boiled egg. Kasi parang gusto ko na lang boiled egg na lang kainin para pumayat. Diet yarn. So yan, dapat ano kasi guys, healthy living. Lalo na kay Kuya Noli. Siyempre, madaming umaasa sa kanya. Kaya dapat, mga green. Pakainin natin ng grass. Parang ang smooth niya na kapag may ano. mayonnaise.
Feeling ko iubos mo yan. Oo, kailangan. Kasi ano pa, medyo dry pa. Sige nga. Kailangan tumili. Mahilig kasi akong gumawa, Caesar salad. Oo, pag may nakikita akong lettuce, yun agad naisip. Caesar kahit ko. Okay. Okay, kasi sa kore. Dati makita. Kaya daw may Kuya Cesar. Shower out daw. Ginawa kasi yung joke ng sinabi mo. Ha? Ano, boys? Sabihin niyo, ano yun? Bakit? Ano yung sabi mo kanina? Caesar salad daw. Caesar. Ano yun? Ano doon? Shout out daw kay Kuya Cesar. Caesar salad. Hello, Kuya Cesar. Ang slow ko talaga. Kaya nata to. Kailangan natin ng paminta. Saan? So, kukuha si Ten ng Mayroon ba doon? Sure. pepper. Tapos ito yung ating sliced bread. Diba? Tapos ganyan lang guys yung ginagawa ko. Tapos dun sa seaweed, yun na yung pinapalamanan ko nito. Ang sarap. Yung ating lettuce. Sige, sige. Kulang pa ba yan? Hindi man. Lagyan ko lang ng konting season. Asin. Sibuyas, bawang. Actually, pwede naman may sibuyas kasi hindi nga ako... Mahilig ba kayo sa sibuyas? Mahilig ka sa sibuyas? Pero mahilig ka sa sibuyas? Ayun, paano yun? Pampaganda din ba yun? Basta mga pampaganda sabihin niyo sa akin kahit hindi ko kinakain. Kakainin ko. Mga natural na pampabeauty. Bawang eh, di ba yung bawang? Bawang, mas favorite yung bawang. Ano na yung ano? Sa'yo. Naprito Ah, na. kayo pa isa. Tignan mo nga kung ano lasa. Asin. Lagyan natin lang ng asin. Ikaw, ikaw gumagawa na tayo. Hindi ka bang dapat dito? Hindi kasi malik mo sa mga panlasa nyo. Asin. Wala pa kasi yan. Okay na. Okay naman, sarap naman. Pero ayaw. Gusto mong maalat? Hindi nga ako mahilig na mag-asin. Dati kasi, palagi ako nag-asin. Tapos sa mangga baga kois. Tapos lalo naglulubo ang pando ko. Sabi daw dahil nga sa asin. Kaya mahilig ka kasi ako dito. Gutom ka na, kois? Hindi ah. Eh, hindi. Sakto lang. Baka magugutom pala. Wait lang, kung ko yung itlog na hindi pa boiled. Lagay natin dito. Pwede yan. Hindi ko Hindi, paano ko siya... Kuya, ikaw na mag-try. First try. Kasi kuya, dapat ganito mga kinakain mo mga gulay-gulay lang. Mga Ano tingin mo sa akin? Sobrang taba? Hindi kuys, I mean, kahit hindi ka mataba. Hindi healthy kasi yan. Oo. Ganun na talaga yan? Seryoso? Ako Tapos kasi healthy living ka lang, kuya. Paano ba maging healthy sabayan living? mo ako sa pag-achieve ng Paano ba maging healthy living? Kumain ka nung... green ka lang kuys. Green? Huwag masyado ng sweets. Makakatipid tayo. Punta lang ako dyan sa mga gilid-gilid. Ako kuya, sabi ko nga yung mga grass. Ay, ang dami oh. Kambing. Green. May dahon. Kung nandito lang si Kuya Karot, tatawanan ka talaga yan. Bakit? Hindi ka na yung kumain ng may ano. Talaga? Thank you. Pag gusto mo pa kuys kay lettuce. Healthy living daw to. Sorry mo nga. Tita, First bite. Kayo? baka masarap kuya ang tinapay. Hindi masarap yung tinapay. Hindi yung ano, gulay. Ano? Sarap? Hindi. Oo, hindi daw. Hindi, sarap yan. Ano? Sinungaling. Wala eh. Wala. Ang tagal ng response. Ano? Ay, sinungaling talaga. Alam niyo ang sagot. Masarap. Masarap. Promise. Hindi, siguro kuya. Masarap. First time mo makakain ito. Sa sobrang sarap, nakalimutan niya yung isasagot mo. Oo. Di ba? Sarap na. Masarap. Uy. Masarap. Masarap. Ikaw ta. Ako na sa'yo mataman.
Mas maganda ito may pantamin. Alam mo, Mainit po. alam mo ba yung Picture kita, Mentos? boys. Pa-picture ka kayo. Sige, sige. Mama ni Chinchita, tayo tatlo. Sige. May ano yun, may... May pantamin ka para mas maganda. Kumbaga, gamot yun sa may greater eh. Yung lettuce. May? Sa may greater. Ay, pwede yan? Sinasawsaw yun sa marmis. Opo. Salamat! Ayan si tita. So, mag-picture tayo. Picture tita. Pantamin. So, yun kami naman ni Te. Si Te na lang. Kami ni Te naman ang nagtatry. Tinanong ko si Kuya kung lagyan ba ng asin or anything. Huwag na daw kasi pangit naman yung parang medyo maalat na taste. Ganon. Sige ba? Magkakape ka? Yes! Magkakape siya. Kasi hindi pa ako nagkakape. Kailangan ko magkape. Ako actually, iniiwasan ko talaga ang kape, guys. Kasi ayoko, palagi kasi akong kinakabahan. Hindi Oh, totoo yan. guys. Ano hindi totoo? Hindi Totoo totoo. yun. Totoo yun. Nakakaba yung kape. Kasi strong nga. Hindi, kuya, parang pag dumating ka sa point na kakabahan ka, grabe talaga yung kaba mo. Talaga lang. Oo, siguro. Maggatas ka na lang. Kaniniwala ako. Milo. Di ba nagmamilo ka? Oo, Milo lang. Yung Milo, yung kape kinakabahan ka, yung Milo ano? Namamahalan ka. Hindi. Ang Ano? mahal ng Milo. Ano? Yung gatas na mamahalan ako. Hindi din ako mahilig sa gatas. Hindi ako Mas mahilig buti sa pa yung puti. gatas. Mahilig ako kuya sa brown. Naol. Hindi ako mahilig sa puti. Naol. Ngayon? Ano kasi guys, mga Black American, pwede na. Naol. So yun guys. Maklin ba? Gusto First mo? fight. Ay, bebe! Sige. Paano? Ang dami Ang nito. dami nga. Dapat pala di ko na inubos yung... Busog na nga rin ako. Pag mash. Busog na ako. Alam mo kasi yung itlog nakakabusog agad. Yan. Ang lakas makabusog, promise. Pwede mamaya naman ko istas patikim natin kay Tilo kahit niloloko niya ako. Dapat daw yung itlog, kumain ko na. Ginawang ano? Si Ten naman yung magta-try. Ginawang herbal. Herbal natural. Sarap. Masarap pa, Luigi. Sarap yan. Tama. Umangkop naman yung egg, tapos yung dahon. Yung dahon na lettuce. Hindi ako sanay nasa tinapay siya. Sa seaweed talaga ito yung sarap. Hindi kasi ako mahilig sa tinapay. Iniwasan ko na simula nung tumaba-taba ako, iniwasan ko na yung mga flour, yung mga tinapay, mga Para ko may pizza. Mahilig ko sa tinapay. Bola pa lang ako, ito na yung ano namin. Yan, okay. Magahan. Tinapay, Amerikano ako din. Amerikano ba? May tinapay.